Medyo ginabi kami. Breakfast for today. Chorizo longganisa. Egg. Yung leftover last night. Ginisang Baguio beans. And of course, rice is live. Tulog pa sila. Gigisingin ko na sila. Last night, we worked until 12 midnight. Ang lamig ng room namin kasi wala palang battery yung remote control ng aircon. Ang lamig ng aircon. We're heading to Del Carmen para sa aming Sugba Lagoon tour. Sabi na naman ni Google, 57 minutes lang papuntang Del Carmen. Pero in reality, it took us 2 hours motor ride. Walang traffic yun na. At mabilis naman ang aming pacing. Hindi namin alam kung ano yung naghihintay sa amin sa Del Carmen, pero alam namin ang gusto naming kainin doon, inihaw na pusit. Hi! Good morning! We're here in Del Carmen Tourism Office. So, dito yung drop-off point papuntang Sugba Lagoon and other tourist destinations sa Del Carmen. So, magre-register dito sa table na to and magbabayad sa kabila. Here are the general reminders. Basta bawal yung plastic bottles. And dito daw makikita yung largest species ng saltwater crocodiles. So, it's a mangrove protective area. Ito rin yung center nila for protection, propagation, and also rehabilitation ng mga mangrove trees along coastal areas ng Siargao. Hi, Eds! So, this center also aims na malaman ng mga guests na tulad namin yung importance ng mangroves in the biodiversity. It's a great day today! So, we choose the Kawhagan Beach and Sugba Lagoon tour. So, we paid a total of 1,880 pesos or 470 pesos per head for the boat rental, environmental fee, island fee, table fee sa Sugba Lagoon. And yung oras namin sa boat, unlimited, hawak namin yung oras namin. Basta makabalik kami ng 5 p.m. First stop is Kawhagan Island. It's a cute island with a sandbar. Katulad ng ibang mga isla, napapaliputan ito ng mga coconut trees. Meron din itong mga nipa huts. But we stayed on the beach area. Entrance fee is 20 pesos per head. The place is relaxing. Napakalinaw ng tubig. Kahit tanghaling tapat, we don't mind getting dark. Charot! Sunblock ka pa, girl. Hindi pantay ang application. Yan tayo, nasisira yung pangalan ng sunblock eh. Mas okay siguro kung naabutan namin yung low tide para mas makita namin ng maganda yung kanilang sandbar. Pagdating namin sa island, may ibang mga tourists na nauna sa amin. Pero umalis din sila after ilang minutes and we get to enjoy the beach area.
It's as if we have it exclusively. Ang Sugba Lagoon ay isa sa mga top-rated destinations in Siargao. Water is deep blue-green, para kang pumasok sa isang malaking maze ng nature and mangrove islands on a boat ride. Napaka-peaceful, surreal yung feeling, masasabi mo na lang, ay, may ganito palang lugar. Pero wala kaming kamalay-malay na may susuungin kaming malakas na ulan sa dagat. Grabe, ang sakit ng tama ng ulan at ang alat ng tubig. Buti na lang, it's a lagoon. Walang malalakas na alon. Halos zero visibility na at wala na rin kaming mga kasabay na mga baka.
Nagtatatak sa akin ng Sugba Lagoon na it's one of our many epic adventures. Finally, ito na yung signage. It means we are nearing the floating cottage. Basta, nandyan lang yung cottage na yun. Tahimik na kami. A few moments later. Pag bibilangin natin kung gaano katagal, tinayo niya dyan. Puli talaga. More moments later. Nagpe-pray pa yun tata. Di pray over pa yung diving board. Baka naririnig sa video. Paglilinis pa lang. Ano man doon. Akala ko yung wiggle siya ng malakas. Hindi pala. Matibay pala talaga. Yes. Mararamdaman mo lang konting galaw-galaw. Oo. Si Kuya. Pag mong pressure, di nga kami nag-iingay. Pag mo na pressure, nananalangin pa yan. Much later. Si Kuya pala. Basta labuhan mo din, di marunong mo. Lumangoy yan. Hindi po. Marunong. Marunong ba siya? Marunong ka magpalutang. Para kang ano eh, nag-decide. Atin! 3 days later. Ako nasisigaw para sa'yo. Tatama yung ulo niya. Uy! Ano yun? Ano yun? Sabay-sabay sila? Ang cute. Go ate! Mabilis lang yan. 1 eternity later. Natapos na naman ang aming araw ng full of adventure, full of fun, may halong takot, kaba. Siyempre, we enjoyed the moment. Galing nga! Hindi pa pala natapos yung adventure namin sa Del Carmen. Stars, 5:37. 5:37 pa lang, pero hindi ko na medyo binabi kami from Sugba Lagoon. Hi, Tess! Hello! It's so cold! It's so cold kasi hindi kami nagdala ng pampalit. Tapos, maulan kahit sa
Madilim, madami. 1 hour? I think 1 hour motor ride from 1.5 motorcycle ride from the Sugba Lagoon going back to General Luna kung saan kami naka-check. Grabe, ang dilim ng kalsada. May mga lugar na halos walang ilaw. Tanging yung headlights ng aming mga motor ang nagsisilbing liwanag sa kalsada. Well, it's a different riding experience for us. And we treat ourselves sa isang masarap na dinner in Kermit Restaurant.